Hunter, maglalaro tayo ngayon ng ibaon mo ko. Paunahan. Isang mata lang para si Kuya Suning ganyan. Paunahan mag-ibaon. Ready. Oh, pila. Taas si Naruno. Okay, game? Okay. Okay. Okay, straight line. Game. Ay, ada linya dita. Okay, ready. Sino ato ni? Tama lu. Joey tama. Balik. Oy, dua gasot. Ang nanalo lay bagam. 200 pa lang yung nanalo, Hunter. Wala tayong budget.